ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang tanghali Pilipinas ngayong Lunes, Hunyo 29, 2020. Ito ang Agila Balita. Sabay din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Palmones. Sa ulo ng ating mga balita, naitalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo umabot na sa 10.2 million. Quarantine protocol sa iba't ibang bahagi ng bansa maaari pa rin ipatutupad kahit natapos na ang implementasyon ng Bayanihan to Heal as One Act ayon sa Malacanang. Presyo ng produktong petrolyo muling tataas ngayong linggo. Sa balitang pulis, dalawang Chinese arestado ng NBI dahil sa manoy iligal na pagbebenta ng Chinese medicine. Balitang abroad, isa sa may tinuturing na pinakamalaking ospital sa India binuksan para sa mga COVID-19 patients. Sa detalye ng mga balita, habagat o southwest monsoon ang nakakaapekto sa katimugang Luzon at Visayas Island ngayong araw. Ayon sa DOST Pag-asa, dahil sa may habagat, asahan ang mga pagulan sa Kabisayaan gayon din sa Mindanao at ilang bahagi ng Southern Luzon. Pero sinabi ng Weather Bureau na wala silang namomonitor na sama ng panahon na maaaring makaapekto sa bansa sa mga susunod na 3 hanggang 5 araw. Dahil pa rin sa umiiral na habagat, ang Bicol Region, Calabar Zone at Mimaropa ay makararanas na maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat. Alerto rin ang Pag-asa inalerto na ng Pag-asa mga residente ng mga nasabing lugar sa banta ng flash floods at landslides, lalo na sa mga tinuturing na high-risk area. Ayon naman ang nalalabing bahagi naman ng bansa ayon sa Pag-asa, kasamang Metro Manila, magiging maaliwalas ang panahon na may posibilidad ng pulupulong pagulan, pagkidlat, lalo na sa dakong hapon o gabi. Umabot na sa mahigit sa 230 pamilya sa Davao del Sur ang nilikas mula sa kanilang tahanan bunsod na matinding pagbaha sa Davao del Sur. Ito'y dulot pa rin ng malakas at halos walang humpay na pagulan simula pa kahapon hanggang kaninang madaling araw. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, partikular na sinalanta ng baha ang 6 na barangay ng Digos City, kinabibilangan ng Barangay Aplaya, Dawit, Cogon, Zone 1 at Igpita ng nasabing lungsod. Sa kasagsagan ng pagulan, giniba ng ang mga flood control dike bandang alas 8 ng gabi na nagpalala sa baha at pag-apaw ng ilog, partikular na sa Caños River. Halos umabot ng bubungan ng bahay ang taas ng tubig baha kung saan maraming pamilyang naapektuhan sa nabanggit na mga lugar. Bagamat mapanganib at pahirapan ang pagsasagawa ng rescue operations, matapang na sinagupan naman ng mga rescuer ang pagragasa ng tubig baha upang mailikas lamang ang mga residente. Samantala, nakapagtala rin ang landslide sa barangay Kapatagan, partikular na sa Sitio Teril, kung saan makikita ang isang motorsiklo na dumausdos sa isang bangin. Wala namang naiulat na nasawi mula sa baha at pagguho ng lupa. Pansamantalang nanunuluyan ang mga evacuee sa Davao City Gymnasium at Davao City National High School. Patuloy ang pagdating ng tulong mula sa lokal na pamahalaan at pribadong sektor para sa mga naapektuhan na mga residente. Nagpaalala na rin ang otoridad sa na maisasagawa lamang ang safety guidelines tulad ng social at physical distancing at pagsusot ng face mask kahit nasa loob ng evacuation center. Bahagyang tumaas ang antas ng tubig sa Angat Dam ngayong araw sa tala ng Pag-asa Hydrometeorology Division mula 187.87 meters kahapon, umakyat na sa 188.04 meters ang antas nito hanggang kaninang alas 6 ng umaga. Tumaas din ang antas ng tubig sa ilang dam sa Luzon gaya ng Lamesa Dam, Ipo, Ambuklao, San Roque at Caliraya Dam. Bumaba naman ang level ng tubig sa Binga, Pantabangan at Magat Dam. Patuloy na binabantayan ng Philippine Volcanology and Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOCSA
ang galaw ng Mount Canlaon. Sa nakalipas na magdamag, 16 na volcanic quakes ang naitala ng DOST PBOK sa kanlurang libis ng bulkan at 4 na volcanic quakes naman ang naitala sa summit area. Naobserbahan din ang dahan-dahang paglabas ng puting singaw sa bunganga ng bulkan. Umabot ito ng 300 metro. Naitala rin ang sulfur dioxide emission na 166 tons per day. Dahil naman sa mga parametrong ito, nananatiling abnormal ang kondisyon ng bulkan, kaya't nakataas pa rin ang alert level 1 at pinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Umabot na sa mahigit 10.2 million ang naitatalang kaso ng COVID sa buong mundo. Ayon sa Agence France Press tally, mahigit 10,228 na ang global cases ng COVID-19, makaraang makapagtala ng mahigit 150,000 na mga bagong kaso sa nakalipas na magdamag. Nananatili ang Estados Unidos na may pinakamaraming kaso na mahigit 2,631,720. Narito naman ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa iba pang mga bansa. Sa Brazil, 1,344,000. Sa Russia, 634,437. Sa India, 549,197. Sa United Kingdom, 311,151. Sa Spain, 295,850. Sa Peru, 279,419. Sa Chile, 271,982. Sa Italy, 240,310 at sa Iran, 222,669. Umakyat na sa 35,455 ang kabuang bilang naman ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Ito ay matapos na makapagtala ang Department of Health ng 653 na karagdagan pang kaso. Sa mga bagong bilang na ito, 485 ang fresh cases, habang 168 naman ang late cases. Sa mga fresh cases, 245 ang galing National Capital Region, 120 sa Region 7, at 112 naman mula sa iba't ibang lugar sa bansa, at 8 mula sa hanay ng mga repatriates. Sa mga late cases naman, 111 ang mula sa NCR, 11 mula sa Region 7, 25 ang galing sa iba pang mga lugar, 21 naman mula sa hanay ng mga repatriates. May naitala namang 258 na mga nag-recover sa sakit. Dahil dito, umakyat na ng 9,686 ang bilang ng mga pasyenteng gumaling mula sa COVID-19. May 8 namang naitalang nadagdag sa mga nasawi dahil pa rin sa COVID. Kaya sa mga nasawi, 5 namatay noong Hunyo 13 hanggang 22, ngunit ngayon lamang na-validate ng kagawaran. Sa ngayon, umaabot na ng 1,244 ang kabuang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19 sa Pilipinas. May 2 namang na dobleng recoveries ang inalis ng DOH mula sa kabuang bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19 ng bansa. Habang isa naman ang inalis mula sa kabuang bilang ng mga COVID cases matapos matukoy na nagkaroon din ng duplikasyon. Nilinaw ng DOH na asahan ang ilang pagbabago sa mga numerong kanilang i-report dahil sa patuloy ang ginagawang validation. Posibleng umabot naman sa 60,000 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa pagtatapos ng Hulyo. Batay ito sa pag-aaral ng grupo ng mga eksperto mula sa University of the Philippines. Sinabi ng mga UP expert na maaari ding umabot ng 1,300 ang bilang ng mga nasawi sa sakit. Ang grupo ay binubuo ni na UP Professor Dr. Guido David, UP Assistant Professor Ranjit Singh Rai, Maria Patricia Agbolos at UP Professor Nicanor Astriaco. Batay sa projection ng UP, sa National Capital Region, aabot ang kaso ng COVID-19 sa 27,000 pagsapit ng July 31. Habang sa Cebu naman, maaaring umabot din sa 20,000 ang COVID cases sa kaparehong petsa. Samantala, sa ating pagpapatuloy, kasama natin ngayon ang Chairperson ng Energy Regulatory Commission, si Chairperson Agnes de Banabdera. Ma'am Agnes, magandang tanghali po sa inyo. Chairman? Magandang tanghali din sa iyo, Congressman. Opo.
Kumusta naman ho kayo? Aba, edi work from home na mas busy pa kaysa work in the office. Oo nga, kasi mahalaga din ho na yung mga medyo bata na katulad ho natin, work from home na muna. Ako ngayon lang Tama ako ka. nagbabalik sa studio. Anyway, Chairman, Yes. thank you muna dahil sa ginawa ninyong desisyon na huwag payagan ang PISAM doon sa kanilang hinihirit na, 8 yun, ano? 8 petisyon? 8 petisyon yon. Oo. Na Oo. magdudulot sana ng pagtaas ng singil sa kuryente. Maraming salamat po. Anong naging basihan? Well, nagkaroon tayo at nagpapasalamat tayo sa Kongreso dahil nagkaroon tayo ng Murang Kuryente Act na ito ay pinirmahan ng ating Pangulo ni President Duterte. At dahil dito, ang sabi ng batas, hanggang meron pa tayong pera na nakuha yon ng gobyerno sa malampaya, hindi na muna sisingilin ang mga consumers. Which is napakaganda ng batas na yon. So dahil taon-taon, nagpapakompute ang PISAM ng kung magkano yung sisingilin nila sa taong bayan, sa mga tawag natin electric consumers. Mm. So, oo. Chairman, pero yes. yun yung mga stranded cost, di ba? Yung mga stranded Yan yung cost, tinatawag tapos... nating stranded cost and stranded deaths. Aha. In other words, dahil dati, gobyerno ang nagpagawa ng mga planta, gobyerno ang nagsusupply ng kuryente, ngayon marami nang hindi ginagamit yan, maraming utang yung gobyerno na binabalikat ngayon ng PISAM na tinatawag. Ito ngayon, taon-taon humihingi ng computation sa atin, Aha. sa ERC. Okay. At, Ma'am, oo. ang sabi ho ninyo, muna. So, ibig sabihin, hanggat may pera doon sa malampaya, walang adjustment dito sa mga binabanggit ho ninyong mga items, ano ho? Pero paano ho, Tama pagka ka doon. na-deplete na natin yung pondo ng malampaya at natigil na ho yung production ng natural gas ng malampaya? Pero Congressman, ang sabi sa batas, or from other source that Congress may identify. Ayun. Oo, So, yun ibig yung sabihin, maganda doon. itong desisyon ho ninyo, medyo may forever. Mukhang meron at alam ko namang hindi makakalimutan ang electric consumers. Apo. At magandang timing din ho ito dahil isa rin sa mga nakikitang desisyon o paraan para daw ho maiwasan na nga natin ang pagtaas pa ng singil ng kuryente, gagamit na tayo ng renewable energy. Yun ang direksyon natin. Kaya lang ma'am, anong status na ho ng smart metering? Napunta tayo dyan sa smart metering. Nag-approve na ang Energy Regulatory Commission ng tinatawag nating meter type approval. Inaksyonan niya ng Energy Regulatory Commission para sa ganon yung ating mga meters magkaroon ng available na smart meters. Ano nga ba yung smart meters? Yan yung parang kumakausap. So, ikaw kailangan ng reading ng iyong metro, pwede ng remote. Ganon. Kaya lang hindi pa kumpleto kasi ang infrastruktura ng ating mga distribution utilities para yung smart meters ay maging fully utilized. Kasi limitado pa ang paggamit doon sa ating mga smart meters. Eventually so, ba... Chairman, eventually ba buong Pilipinas ang gagamit ng smart metering? Pag sinabi natin smart metering, ito yung pwedeng umikot pabalik, di ba? Pagka, halimbawa, gumagamit ka ng solar, pagkatapos may excess production ka, babalik sa system yung napoproduce mong enerhiya. Yun yung smart meter, di ba? Okay. Nako. So you're talking of the net metering. Aha. Yan, na may smart meter. Kasi yung net metering yan, tapos yung programa na ako consumer, pero dahil sa net metering rules o program na inaprubahan ng ERC, pag meron akong solar roof, makakaproduce din ako ng kuryente. So pag nagpuproduce ako ng kuryente, yung hindi ko magagamit, excess, yan pwede nating ibenta sa distribution utility. Yan yung tinutukoy nyo na doble
Nagre-record ako ng konsumo, yung meter na yon nagre-record ng konsumo at nagre-record din ng production. Aha. Kaya ang tawag natin, dahil ikaw ay consumer at producer, ang tawag na natin doon sa mga naka-enroll o kasali doon sa net metering program, ang tawag na natin prosumer. Ayun. Ang Magandang kagandahan dito, programa yan, napakagandang programa. napakaganda talaga, Chairman, dahil eventually, magmumura ang cost ng kuryente at magagamit, mahaharness natin ang renewable energy. Ano ho? Tama ka dyan. Hindi naman ho ito bago kasi sa ibang bansa, gano'n na rin talaga ang sistema. Smart metering na rin ho yung program. Chairman, kailan ho kayo ito magiging national? Tansya lang ho ninyo. Meron na tayo. Actually, nung bandang October, kasi binago namin yung rules para mas maluwag para sa ating mga consumers at mas madali silang makakabit dito sa net metering. Mm-mm. So, nag-launch tayo doon sa doon sa Imperial Homes na itinayo ni Miss Emma Imperial doon sa Santo Tomas, Batangas. Yan, isa lang yan. Oo. Pero meron pang iba at natutuwa naman ako sa iyo, Congressman Palmones, dahil ito'y topic na pinag-uusapan natin Mm-mm. at oops, Opo. sorry. Teka muna. Hindi. May konting Anyway, intervention. Anyway. So, ang sinasabi... Yes, ma'am. Oo. Ito ay susulong pa. Meron na rin ibang mga areas na nag-adapt na rin itong net metering. Ang tawag natin net metering program. Kung Ayun. saan yung consumer ay producer na rin at gumagamit ng renewable energy o solar. Napakagandang programa niya. Oo. Hindi, tsaka, Chairman, itong mga direksyon na ginagawa ho ninyo ngayon will even address yung problema natin. Itong, hindi ko naman sinasabing tapos ng pandemya, no, ha? Pero nung nagkaroon tayo ng lockdown, sakit sa ulo yung biglang pag-spike ng charges ng kuryente. Yung iba naman talaga namang ginamit nila yung kuryente. Kaya lang, parang bang kasalanan lahat ng Meralco na biglang tumaas yung singil ng kuryente. Pero this time, with the smart metering, maiiwasan na yung ganong klase ho ng hindi pagkakaintindihan. Nako, tama kayo dyan, Congressman. Kasi itong net metering, makakatipid ka na at doon sa hindi mo na ibabayad, yan, magagamit mo pa sa ibang programa, sa pagkain ng pamilya. Maganda. At saka, siguro dapat malaman din ng mga kababayan natin na itong net metering program, yung paglalagay ng solar roof, no, na tinatawag, pag nag-construct ang isang bahay, nakasama na itong solar roof, kasama din yan sa fini-finance ng pag-ibig. Kasama na yan. So, pag nag-a-amortize ka ng bahay mo, kasama na yung amortization dyan. So, yan nga yung hindi na mahirap. Ano yan? Ini-implement na ng pag-ibig yun, Chairman? Ini-implement na yan. Ba? Oo, ini-implement na yan. Kaya nga, very proud ako dun sa mga Imperial Homes. Oo. Talagang ang ganda, ang ganda. Ang ganda na implementation nila. Oo. Maganda. Kasama din ho ba yan kung sakasakaling medyo suspended lang ngayon yung Balik Probinsya program, pero meron ho kasing component yung Balik Probinsya program na pabahay. Kasama na yan sa mga magiging component, Chairman? Well, since ang pribadong sektor sumusunod sa direksyon ng gobyerno, kaya itong pag-open up ng housing sa mga probinsya, ito ay sinusulong nitong ng private sector. Kasi nga, pagka yan namang mga yan, mga pag-ibig members yan. So, pag nag-apply sila ng housing, kasama na yung developer. O yung developer ang nag-aasikaso na. Pati itong net metering, yun ang kagandahan nito. Oo. Hindi, tsaka kagandahan nito kahit off-grid, Chairman, na pwede nang magkaroon ng kuryente. Di ba? Oo, tama ka doon. Ayun. Anong timetable natin, how soon, Chairman? Sabi niyo, October? No, actually, nag-i-implement na tayo. Ongoing ang implementation. Ayun. Ang nahinto lang ang ERC ay dun sa katulad nito, yung promotion natin, yung IEC na tinatawag,
we need to discuss this in communities para sa ganon tumaas ang kaalaman ng ating mga interesadong tao at ng pribadong sektor. Oo. Pero ito ang kakambal ng balik probinsya ni Senator Bongo. Oh. Ma'am Chair, balik lang ho daw tayo doon sa net metering. Pagka nag-ship daw ho tayo, nagpalit ho ng metro, kaninong cost ho yun? Sa consumer o sa service provider? Yung service provider ang nagbibigay. Oo. Oh. Oo. Ang cost nun, iso-shoulder ng end user? Yung cost noon, Wala pa. meron ng deposit. Yung usual, parang metro lang. Parang Oo. metro lang na ordinaryo. Oo, Okay. parang metro lang na ordinaryo. The same rules will apply. Ngayon, ang mga tinanggal ng ERC dyan, meron kasi dating study na babayaran yung consumer. Yon hindi na yon binabayaran. Kasi sinabi na ng ERC, para ang tao ay maengganyo naman at maging mag-benefit dito sa net metering, yung mga study na dati pinapagbayad pa natin ang mga consumer, tinanggal na ng ERC. So kung ang iyong distribution utility ay Meralco na magso-shoulder ng mga ganong cost. At saka required sila na immediate, ang may timetable lang kami, mga dapat in 20 days ma-process yung application kasi mag-a-apply ka ulit oo. Pero talagang ang kabuuan nito ay napakaganda at ito ay diretsong nakakatulong sa taong bayan. Madam Chair, maraming salamat po sa good news na yan sa gitna ho ng problema natin sa global pandemic na yun. Thank you po. Magandang tanghali. Maraming salamat, Congressman. Okay, ang chairperson po ng Energy Regulatory Commission, si Chairperson Agnes de Benadera. Samantala, isusumite naman ng Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw ang kanyang huling ulat sa Kongreso kaugnay ng pagpapatupad ng pamahalaan ng Bayanihan to Heal as One Law. Ito ang pang-14 na ulat ng Pangulo sa Kongreso mula nang may sa batas ang Bayanihan to Heal as One Act kung saan binigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na i-realign ang budget para magamit sa pagresponde sa COVID-19 pandemic. Nag-expire ang batas noong pang June 25 at inaasahang magpapasa muli ang Kongreso ng kalintulad na batas dahil hindi pa tapos ang laban sa COVID-19. Samantala, quarantine protocol sa iba't ibang panig ng bansa maaari pa rin ipatupad kahit natapos na ang Bayanihan to Heal as One Act ayon sa Malacanang. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Saminta. Maaaring magpatupad pa rin ng mga quarantine protocol ang pamahalaan kahit nagpaso na ang Bayanihan We Heal as One Act noong June 25. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na maging ang curfew ay maaari pa rin ipatupad dahil ang bansa ay nasa ilalim pa rin ng State of National Health Emergency at State of Calamity dahil sa problema sa COVID-19. Sagot ito ng Malacanang sa pahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na wala ng legal na basihan ng Malacanang para magpatupad pa ng quarantine protocol dahil nagpaso na ang Bayanihan We Heal as One Act. Ayon kay Roque, tungkulin pa rin ng gobyerno na siguraduhin ang kaligtasan ng bawat mamamayan lalo na't patuloy pa rin ang paglaganap ng pandemya ng COVID-19. Para sa Eagle News, Vic Samintak, we live in interesting times. Nakapagtala naman ng 3,255 na COVID positive cases ang Quezon City. Ayon sa Department of Health, 3,177 mula sa nasabing bilang ay may kumpletong address sa lungsod. Umabot naman sa 3,145 ang kumpirmado ng Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESO. Dumaraan sa validation ng CESO ang datos ng DOH, Health Center, staff at mga opisyal ng barangay para masigurong sila ay residente ng Quezon City. Pero maaari ring magbago ang bilang ng mga kaso sa lungsod dahil na rin sa isinasagawang community-based testing. Muntinlupa Task Force GCQ Group nagsagawa ng inspeksyon sa ilang business establishments sa lungsod. COVID-19 cases sa Muntinlupa, 410 na. Si EBC News correspondent Jimbo Tejano sa detalye. Ikinasa ng Muntinlupa Task Force GCQ Group ang surprise visit sa ilang mga business establishment sa Muntinlupa City.
kung saan ang mga ito ay pinahintulutan ng mag-operate sa ilalim na General Community Quarantine. Katuwang ng grupo ang barangay personnel, BPLO, MTMB at DRRMO ng Muntinlupa sa isinagawang inspeksyon sa mga naturang establishmento. Ilan sa mga inspeksyon ng grupo ay ang food establishment, water refilling station, sari-sari store at iba pang pinayagan ng IATF na mag-operate sa ilalim ng GCQ. Kaakibat nito ang pag-check ng business permit at iba pang pangunahing dokumento kung ready to operate na ang ibang mga establishmento na kanilang binisita. Layon nito na masigurong nakasusunod sila sa inilabas na health and safety protocols ng Interagency Task Force at ng DOH laban sa COVID-19. Samantala muling nadagdagan ng 7 kasong kumpirmado sa COVID-19 ng Muntinlupa City. Sa kabuuan nasa 410 na ang napaulat na nagpositibo sa nasabing virus habang 162 ay active. Nasa 409 naman ang probable cases habang 77 ang suspect cases ng lungsod. Nananatili naman sa 267 ang recoveries ng Muntinlupa City at 37 ang namatay dahil sa virus. Patuloy naman ang paalala ni Muntinlupa City Mayor Jaime Presnedi na laging sundin ang WOW o wash your hand, observe social distancing at wear your mask every day upang anya maingatan ang buong pamilya at mapanatiling ligtas ang kalusugan ng bawat residente na kanyang nasasakupan sa banta ng COVID-19. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, early and interesting times. Mobile Community Testing Unit ng Quezon City inulunsad ngayong araw. Detalye malaki Eagle News reporter Bel Surara. Inilunsad sa araw na ito ang sariling Mobile Community Testing Unit ng Quezon City Government. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, layunin ng proyektong ito na mapalawak pa ang testing capabilities ng lungsod upang mapigilan pang lalo ang pagkalat ng COVID-19. Sinabi ni Belmonte na ang modified truck ay may malaking maitutulong sa akbang at strategy ng lungsod sa ginagawang tracing, isolating at testing ng mas maraming residente ng Quezon City mula sa iba't ibang komunidad. Ito anya ay pinagkakaloob sa lungsod ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Quezon City Chapter at pangangasiwaan ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU. Sinabi pa ni Dr. Rolly Cruz, head ng CESU, na kanilang gagamitin ang nabanggit na mobile testing unit upang magsagawa ng testing sa mga areas na may high attack rate ng COVID, high active cases at sa mga areas na nasa ilalim ng special concerned lockdown. Ayon pa kay Cruz, prioridad nila ang barangay officials at iba pang barangay frontliners sa gagawing testing. Dagdag pa ni Cruz, maaaring isagawa sa modified truck ang rapid diagnostic test at polymerase chain reaction test. Mayroon itong generator, mini laboratory, negative pressure at self-decontamination area. Para sa Eagle News, Bel Surara will lead in interesting times. Bukas na muli ang mga gusali at tanggapan ng Department of Justice. Una nang nagpatupad ng lockdown sa DOJ compound sa Padre Paura sa Maynila matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang kawani. Ayon kay Justice Undersecretary Juliana Sunga, kabuang 5 DOJ employees at isang security guard ang nagpositibo sa virus. Ganman, nagsagawa ng araw-araw na sanitation at disinfection sa lahat ng mga kwarto ng DOJ building, Annex Building at ang bagong NPS Building mula June 18 hanggang June 27. Dahil dito nagpasya si Justice Secretary Menardo Guevara na huwag nang palawigin pang lockdown at ituloy na muli ang on-site na trabaho sa DOJ. Work from home isinusulong na gawing mandatory ni Senador Amy Marcos. Detalye malaki Eagle News reporter Mean Corbera. Nais si Senador Amy Marcos gawin ng mandatory si Marcos ng number 1 for mandatory ang hindi naman kailangan ng physical presence sa isang kumpanya. Hindi ko ito ang gagawin ng gobyerno. Pero ang gobyerno sa Republic of 1165 o Telecommuting Act para ma-define ang working arrangement. Aminado ang senador na hindi na babalik sa normal ang sitwasyon at pairalin pa rin ang physical distancing kahit bawiin ang ipinatutupad ng mga quarantine. Mari naman anyang papasukin pa rin sa mga kumpanya ang mga empleyado 1 o 2 beses sa loob ng 1 linggo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos.
all companies should be compelled to think about working from home at tulungan na yung ating mga empleyado na hindi mag-commute. Sabihin natin sa isang linggo, 2-3 araw hindi napapasok, or else talagang tulungan na rin nila na magkaroon ng data packages and wifi sa bahay. May additional gastos siguro yan sa ilaw, aircon at iba pa. So I think ambisyoso talaga siya, pero ang importante, dapat nasa direksyon na tayo nun kasi wala na tayong babalikan na normal na dati. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. You're just too good to be true. Open up, you came to get it wrong with a dame, but you didn't drunk, you got it. When I was a child. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vetaproof Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Food Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Ulan Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Star Chunky Cheese Corned Beef.
Balik tayo sa mga balita umakyat na. Sa halos 5,000 ang kaso ng COVID-19 sa Cebu City. 131 pa ang nadagdag na bagong kaso sa lungsod. Dahil dito umabot na sa 4,962 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Cebu City. Sa nasabing bilang, 2,596 ang mga gumaling, ang makapagtala ng 157 na bagong recoveries. 6 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nasawi. Meron ng 156 na mga namatay sa Cebu City dahil pa rin sa COVID-19. Nagtungo naman sa Cebu City ang medical team ng Armed Forces of the Philippines para makatulong sa paglaban sa COVID-19 kasunod ng pagdami ng bilang ng mga kaso sa syudad. Sinabi ni AFP Chief of Staff General Pilimon Santos Jr., ang team na tinawag na Task Force Central ay binubuo ng 9 na doktor, 10 nurse at 13 medical aides. Pinangunahan ito ni Major Maria Adesita Sagario na sumailalim sa precautionary swab testing at flu vaccination bago nagtungo ng Villamor Air Base sa Pasay City kahapon ng umaga sakay ng Philippine Air Force C-130 transport plane. Dumalo naman sa send-off ceremony sina Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr., Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, Environment Secretary Roy Simato at AFP Vice Chief of Staff Vice Admiral Gaudencio Collado Jr. Nagpasalamat naman si Galvez sa mga sundalo dahil sa pagtugon na tulungan ang mga health workers sa Cebu City. Nagpaalala si Secretary Simato sa team, ingatan ang kanilang sarili habang gumaganap sa tungkulin bilang kinatawan ng Armed Forces of the Philippines. Mga lalabag sa Enhanced Community Quarantine sa Cebu City, kakasuhan na PNP, walang ibibigay na babala o anumang warning. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Hindi na bibigyan ng warning ng Philippine National Police ang mga pasaway na lalabag sa ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine sa Cebu City. Ayon kay PNP Chief Police General Archie Gamboa, aarestuhin at kakasuhan na nila mga mahuhuling violators. Kailangan na raw nila itong gawin dahil sa patuloy na paglobo ng bilang ng mga nagpupositibo sa COVID-19 sa lungsod dahil na rin sa mga pasaway na residente. Noong nakaraang linggo mismo ang mga opisyal ng IATF ang nakakita ng mga paglabag. Partikular na ang hindi pagsusot ng face mask at kawalan ng physical distancing. Ito ang dahilan kaya ipinag-utos ni DILG Secretary Eduardo Año ang pagdadala ng karagdagang pulis sa Cebu para tumulong sa implementasyon ng ECQ. Kasama na rito ang 150 tauhan ng PNP Special Action Force at 100 pulis mula sa Region 6 at Region 8. Samantala, minamadali na rin ng PNP ang pagpapatayo ng COVID-19 testing center sa PNP Region 7 na nakabase sa Cebu City. Inaasahan na matatapos ang pasilidad sa loob ng 1 buwan, gayon din ang accreditation ng mga medical personnel at mga ilalagay na medical equipment. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. DOH nilinaw na hindi mawawala ng doktor ang mga munisipalidad kahit i-redeploy sa Cebu ang mga doctors to the barrio. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Hindi mawawala ng mga doktor na tututok sa mga residente kahit na i-redeploy sa Cebu ang mga doctors to the barrios. Sa isang statement, ipinaliwanag ng DOH o Department of Health na ang doctors to the barrios ay rural health physicians at hindi municipal health officers, kaya hindi naman masasabing doctorless o wala ng doktor na may iwan sa mga munisipalidad. Una rito naglabas ng direktiba si Health Secretary Francisco Duque III para sa redeployment ng mga doctors to the barrios upang tumulong sa dumadaming bilang ng COVID cases sa Cebu City kung saan lumawak na umano ang community transmission sa mayoriya ng mga barangay. Nilinaw ng DOH na pansamantala lamang ito bilang tugon sa emergency situation. Sinabay pa ng DOH na hindi na bagong bagay ang redeployment ng doctors to the barrios dahil noong Marawi Siege at Super Typhoon Yolanda ay tumulong rin sila. Tiniyak naman ng DOH ang round-trip transportation, statutory allowance, actual hazard pay, accommodations at iba pang incidental expenses sa panahon ng kanilang deployment sa Cebu City kasama na ang post-deployment quarantine. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Nadagdagan ang 21 kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Binyan City sa Laguna. Ayon sa lokal na pamahalaan, ito na ang pinakamaraming naitalang kaso ng COVID sa Binyan sa loob lamang ng isang araw. Dahil dito umakyat na sa 129 ang bilang ng mga nahawa ng virus sa larger community ng lungsod.
Kaugnay nito, inanunsyo ng city government na ipatutupad ang compound at street lockdown sa ilang lugar sa Binyan dahil sa pagdami ng kaso. Ilan sa mga bagong kaso ay nagtatrabaho sa Metro Manila o kaya ay may travel history sa NCR at ang iba naman ay may exposure sa kumpirmadong kaso. Kabilang din sa mga italang bagong kaso ay isang 6 na taong gulang na batang lalaki at isang 26 anyos na buntis na parehong na-expose sa COVID positive. Kaso ng COVID-19 sa Santa Rosa, Laguna, umakyat na sa mahigit 100, 3 miyembro ng isang pamilya nagpositibo. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Lumagpas na sa mahigit 100 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Santa Rosa City, Laguna. Sa tala ng city government, umakyat na sa 110 ang COVID case sa lungsod, matapos magdagdagan ito ng 7. 3 sa mga pinakahuling na itala ay mula sa isang pamilya sa Purok 1 sa Barangay Aplaya. Pinabibilangan ng mga ito ng isang 7 taong gulang na batang lalaki, 11 anyos na batang babae at 38 anyos na lalaki. Asymptomatic ang 3 at naka-home quarantine. Ang mga ito ay una na na-expose kay patient 79. Nagpositibo rin ang 4 na iba pang miyembro ng nasabing pamilya noong nakarang linggo. Sa kabuuan, 48 aktibong kaso ng COVID sa Santa Rosa o mga nasa pagambutan o naka-home quarantine. 56 naman ang gumaling na at 6 ang pumanaw. Para sa Eagle News, Moira Encina with the Philippine Times. Dumating na sa Makarwarp, General Santos City, ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard na nagatid na ikalawang batch ng mga locally stranded individual. Ang mga LSI ay matatandang nanatili pansamantala sa ilalim ng tulay malapit ito sa NAIA. Aabot ng 83 LSI kabilang ng 2 indigenous person mula sa Maynila ang inihatid sa General Santos City. Bago sumakay sa mga sasakyan na mag-atid sa kanila sa kanilang mga lugar, dinisinfect din muna ang bagahe ng mga pasahero. Sumailalim sila sa health protocol para masigurong negatibo sa virus. Kahapon, una nang dumating sa Zamboanga City ang 9 na LSI at 10 IT. Sinalubong ng BRP Malamawi ang BRP Gabriela Silang sa Basilan Strait para ihatid ang mga pasahero sa Port of Zamboanga City. Hindi na dumaong sa Port of Zamboanga City ang BRP Gabriela Silang para mapabilis ang pagbiyahe papuntang General Santos City at Davao City kung saan maghahatid sila ng iba pang LSI. Samantala, kasama natin si Nelson Ramirez ng United Filipino Seafarer. Nelson, magandang tanghali. Magandang tanghali sa iyo ko at magandang tanghali naman sa lahat ng taga-subaybay. Aha. Kumusta na ho yung... Nelson? Yung ating mga marino. Go ahead po. Yes, Kong. Marami pa rin mga marino na hindi nakauwi, no? Kasi may mga lugar na kung saan stranded sila. Actually, kanina umaga lang, meron akong isang alam na marino na pinapunta siya dito sa Manila kasi lilipad na sana papuntang Brazil. And then unfortunately, nung nandito na siya sa Manila, sinabihan siya na hindi daw matutuloy kasi sarado pa doon sa Brazil. Oo. Sarado ang airport sa Brazil. Ngayon, nandito sa Manila at wala pa namang pera at naghahanap pa ng matirahan. Paano ho ang sitwasyon nila ngayon na okay naman itong mga tinutulungan ho ninyo? Kung may kasing klase sa mga marino, no? Yung marino na nandito, no? Nila, no? At yung mga marino, Nelson? Teka, talaga hello, Kong? Hello, Kong? Hello, Kong? Yes, okay. May mga marino na nandito na stranded sa Manila, naghahanap ng masakyan. At may marino naman na lumagpas ang kanilang kontrata. Na gusto na rin makauwi, ngunit hindi sila makauwi sapagkat may mga bansa na kung nasaan sila na hindi naman sila pwede magkababa. Okay.
Kanalson, kumustahin din ho namin yung lumubog na bangka? Actually, kung wala akong alam, nakita ko lang sa balita ninyo kanina na yung bangka na yun. Pero wala akong alam wala akong further development dyan sa bangka na yan. Sige, kuha na lang ho kami ng update sa ibang pagkakataon. Maraming salamat po. Kung tungkol nga sa mga marino, ang kinalulungkot lang namin na itong ating mga marino sa ngayon ay hindi kinikonsidera ng UWA at ng DOLE na mga migrant workers. Hindi daw OFWs ang mga marino, samantalang sa loob, sa ating batas, at magmula pa na ginawa ng batas na yan, ay ang ating mga marino ay nagtatrabaho yan sa ibayong dagat. Kaya kinukonsidera naman talaga sila o nasa batas na ang ating mga marino ay mga migrant workers. Ngayon, hindi na kinukonsidera sila ng UWA kasi pag dumating dito ang mga marino natin sa bansa, sinasabi nila na hindi daw migrant workers yung Pilipino kaya ang mag-handle sa kanilang quarantine na facilities ay bahala na ang manning agency. Okay. At in fact, kung ito ang nakakalungkot, may mga marinong dumating sa Cebu. Sabay silang dumating. Pagdating doon, binigyan ng UWA ang pagkain, yung mga land-based, ang mga sea-based hindi. Ang mga sea-based hindi nila binigyan. Salamat po, Ginoong Nelson Ramirez ng United Filipino Seafarers. Samantala, muling tataas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon naman sa oil industry sources, aabot ng 40 hanggang 50 sentimos kada litro ang madaragdag sa presyo ng gasolina. 20 hanggang 30 sentimo naman ang posibleng madagdag sa kada litro ng diesel at kerosene. Simula noong Mayo 5, sunod-sunod na ang mga linggo na may pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Umabot na sa mahigit 9 na piso ang nadagdag sa bawat litro ng gasolina. Mahigit naman sa 5 piso ang presyo ng bawat litro ng diesel at 8 piso ang nadagdag sa kerosene. Enrollment para sa school year 2020-2021, hiniling na palawigin pa ng DepEd hanggang July 15, 2020. Detalye mula kay Eagle News reporter Eden Santos. Nanawagan sa Department of Education si ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo na i-extend pa ang kanilang online enrollment, remote enrollment at drop-back enrollment hanggang July 15, 2020. Batay sa tala ng DepEd, 15 milyong estudyante pa lang nakapag-enroll as of June 27, 2020. Malayo ito sa mahigit 27 milyon na dami ng estudyante nitong nakarang school year. Ayon sa kongresista, nangangamba siya na kung tatapusin agad ng DepEd ang enrollment sa katapusan ng Hunyo, ay milyong-milyong mga bata ang magda-drop out o titigil sa pag-aaral sa darating na school year. Anya sa K-12 pa lamang ang nasabing bilang at hindi pa kasama ang milyong iba pa na pinangangambahang tumigil sa pag-aaral dahil sa kawalan ng trabaho at pagbagsak ng mga negosyo. Nananawagan din ng kongresista sa Department of Finance at Department of Budget and Management na iprioridad ang paglalaan ng pondo sa DepEd, CHED at TESDA. Malaking krisis umano sa edukasyon ang mangyayari tatagal ng maraming taon kapag hindi nasagip ang mga estudyante. Para sa Eagle News, Eden Santos, believe in interesting times. Inaresto ng NBI ang 2 Chinese sa Parañaque City dahil sa sinasabing hindi otorisadong pagbibenta ng Chinese medicine. Tinukoy ng NBI mga suspect na sina Chu Bao Kai at Wang Jinqi na natimbog sa isang entrapment operation. Ayon sa NBI, nagbebenta ang dalawa ng Chinese medicines nang walang kaukulang permiso. Nakatanggap ng impormasyon ang NBI Task Force Against Illegal Drugs mula sa isang confidential informant na isang Chui Bai Kai ang nag-ooperate ng warehouse na may built-in online pharmacy nang walang sertifikasyon at lisensya mula sa Professional Regulations Commission at Food and Drug Administration. Nabatid ng NBI sa surveillance operation ito na gumawa ang dalawang dayuhan ng online pharmacy o drug outlet sa Airport Village, Parañaque na nagbebenta lamang ng mga gamot sa Chinese nationals.
Napagalaman din ng NBI na si Kai ay isa sa pinakamalaking supplier ng Chinese medicine sa mga underground hospital at pharmacies na pinatatakbo ng mga Chinese nationals sa NCR at mga kalapit lalawigan. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa India, binuksan ito ang isa sa pinakamalaking ospital sa mundo, ang Sardar Patel COVID Care Center. Ayon sa health authorities ng Delhi, partly operational ang pasilidad kahapon kung saan 2,000 sa 10,000 beds ay available na, habang ang nalalabing 8,000 beds ay magagamit naman sa Miyerkules. Ang pangangasiwa at operasyon ng facility ay pangungunahan ng Indo-Tibetan Border Police. Ang India ay may 19,906 new infections at may 410 deaths na mula sa virus, kaya't umaabot na ng 528,859 ang positive cases at 16,095 naman ang fatalities. Balitang Pangkalusugan. Webinar tungkol sa emosyon at gawin ng mga tao sa panahon ng pandemya nilunsad ng DOST Research Council. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Sinagawa ng Department of Science and Technology, National Research Council of the Philippines o NRCP ang seminar sa pamamagitan ng internet o webinar. Dito ay ipinakita ang resulta ng isinagawang pananaliksik tungkol sa epekto ng COVID-19 pandemic sa mga gawi, emosyon, pag-iisip, gender issues at work from home arrangements sa panahong ito ng pandemya. Tinalakay ni Dr. Maria Cecilia Conaco, psychology professor sa UP Diliman, ang ukol sa feelings o damdamin, pag-iisip, cognition at behavior na nakikita sa isang individual sa panahong ito ng pandemya. Lumabas sa kanilang pag-aaral na mas marami ang negatibong epekto nito sa tao. Kabilang anya sa dahilan ay ang mga balitang napapanood sa telebisyon, naririnig sa radyo, nababasa sa pahayagan at mga nakapost sa iba't ibang social media platforms tungkol sa COVID-19. Pinigyan din ni Conaco na kailangan din anya na makipagtulungan ng mga tagapagsalita ng gobyerno sa mga medical experts upang makapagbigay ng malinaw at tamang impormasyon sa publiko tungkol sa COVID-19 pandemic. Para sa Eagle News, Bel Surara will lead in interesting times. At yan na po ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po naman si Angelo Palmones. We'll live in interesting times. Susunod ng letters and music dito po sa Net 25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service.